Wala, ako lang nag-sakripisyo na humingi ng saklolo ko sa mga maawa sa akin. Ganun lang ako. Dahil wala. Naiyak Mababa si pang tatay. pinag-aralan ko. Dahil hanggang rito lang naabot ko. Anong magagawa ko? Iyan ibinigay sa akin ng kapalaran ng Panginoon. Tanggapin ko na lang. Ganun ang aking ano. Totoo, maiyak na ako talaga. Pero hindi ko lang inaano sa sarili. Pinalalakas-lakas ko na lang, pinaliligaya ko na, ewan ko kung sabihin kong yung sarili ko, sira ulo ako, ano eh. Kasi wala eh, kung isipin ko yung buhay ko na mahirap, baka lalong matuluyan akong maano yung ano ko. Kaya ganun eh, nakita mo, wala ako dito dahil pag nakikita ko itong itsura ng kalagayan ko, kahit sino siguro mag-isip, ano ba naman yan? May... So yan po mga kakwela, mga kabiyaya, at ngayon pupuntahan ko po. At nung nakaraan nga kasi, gabi natin pinuntahan yung bahay ng dalawang matanda ngayon umaga para makita talaga natin yung loob, no? So ngayon may dala-dala akong grocery, tsaka abutan ko rin sila kahit magkano para hindi na sila ng magbantay dun sa loob ng palengke. Siyempre may edad na, bawal na magpuyat yan sa mga yan, no? Kaya yun, puntahan namin ngayon para malaman natin talaga yung sitwasyon ng bahay nila. At ayun po pala, si Mami Melba yan, yung sponsor ko sa bahay ko. Bali, nag-abot siya ng pang bahay doon, pang life material. So, sana magkasya nga po yung gagastusin doon sa bahay na yon. So, Mami, maraming salamat po talaga, Mami. Thank you. God bless po talaga sa kabaitan nyo. So yun po, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, comment, subscribe sa aking YouTube channel. Ako nga po pala si Jay Guevara, yung charity vlogger ng Taguig. So yun po, puntahan na natin para mabigyan na natin at makamusta na natin yung dalawang matanda. No? Yan. So yan po, nandito na tayo mga kakwela sa bahay ng dalawang matanda. Wala bang aso? Dito sa loob? Nanay! Nanay! Tao po! Tao po! Tignan mo. Nay! Tao po! Mga kwela timba. Opo. Opo. Sa kanya to eh. Nay. Opo. Tao po. Ayun na yan. Ang aso niya. Wala ko ba yung aso niya, Nay? Nangangagat po yan, ay? Asyam na po yung kagat sa inyo. Meron siyang kanya rin eh. Bakit inubat yung sinilas mo? Akin natin yung pangalan ko, Betepe. Ito po ba tatay? Ang hirap naman ang daanan niyo dyan. Tao sa loob para makita ko kung ano yung pwedeng kayo din dyan. Kagat ka na po ba yan? Nangangagat din ako ng aso, Nay. Mga kuwela, inaantay lang namin si tatay, tinawag ni nanay. Kita nyo naman yung daanan nila. Sobrang giba-giba na. So ngayon natin may kita kasi kagabi, madilim, hindi natin masyadong maninag yung bahay. Ngayon may kita natin yung loob ko, ano talaga yung pwede pang baka siguro kung okay pa naman yung mga poste, repair na lang, tapos palitan ng bubong, no?
para ano na sila dun, para hindi na sila mahirapan na dalawa. Kasi nga daw, sira-sira nga daw yung bahay nila. Kaya pag anuhan ko na ma-repair man lang. Wala na, titigil ka lang naman sa loob eh. Oh, tingnan mo nga. Ano titingnan mo dyan? Wala. Sisilip ka lang. Oh. Dito na yan. Ganyan lang yun. Oh. Grabe. Diba? Grabe yung bahay nila, oh. Grabe palang basura dito, Nay. Grabe, oh. Yung mga kakwela, yung bahay nila, oh. Wasak, oh. Grabe. Nakakapasok pa kayo, Nay, sa loob, Nay. Nakapasok po po kayo sa loob. Sige, ito po, nakapasok po kayo. Grabe. Siya mo nga si. Apo? Wala mo. Huwag dyan sa camera. Ay, dito ka mawag ka. Yan. Pasok ako sa loob. Grabe, ang ino mo. Sarado pala. Anong makakapasok dito ay sarado? Ito lang pala yung pinakabahay nila dito. Grabe. Sila makapasok dito. Anay! Nasaan kayo, Nay? Aray! Ah! Grabe! Tawagin mo nga si Nanay. Nay, tawag po kayo, Nay. Tawag po kayo, Nay. Ano? Yeah. Tawag dito. Nay, saan kayo pumapasok dito pag pupunta kayo sa taas? Wala na. Ah, wala na. Wala na. Di na. Bagsak na yan eh. Ah, bagsak na talaga. Ayun nga, ano, yun nga, bagsak na nga, oh. Tiis na lang kami. Bagsak na nga. Yan, dati nung bukas yan eh. Yan, sira-sira na nga sabi ko sa kapitbahay, takpan nyo na lang para walang mawala. Pero hanggang saan bahay nyo dyan? Yung sarado na yan. Ah, ito, hanggang dun lang. Oo. Tapos ito? Oo. Sabi ko, pakisara nyo na lang kasi hindi pa namin magagawa kung may mawalang mga damit kahit damit kung ano pa. Ay, nasarado yan. Nakaway din yan eh. Pero kung halimbawa palinisan ko sa inyo, para masimulan natin to, may nagano na po. At tatanggalin yung kahoy. Tatanggalin mo lahat ng basura, tapos panibago na. Ganon. Oo, para okay na tong bahay nyo. Ganon. Sabihin ko, Timo. Ay, Ah, si tatay, Ando, no? Nay, tawag po na po kayo. Grabe, oh. Tingnan nyo. Yung basura, pakunti-kunti lang. Ewan ko na nga. Ewan ko. Teka mo na. Dito daw si tatay natutulog. Yan, tapos si nanay. Yan, dyan natutulog. Tatay, dito ka muna tayo. Usap tayo, tay. Dito ka sa ano ko. Ito, higaan namin yung dalawa kong aso. Ito nga, yung pinakaano niyan. Wala na, gapok na. Kaya kung tumunta. Dito ka na lang tayo para ano. Saan? Dito ka sa kabila para Sige. makita. Yan. Dandaan na yung ulo mo, baka mautog ka. Oo, talagang ganito kami. Ang buhay namin. Ka dyan. Ito, basa ito kung ano to, magkulan. Basa ito. Tawag dito, tatay. May nag-ano na kasi. Yung sponsor ko. May nagbigay na siya ng pera sa akin. Ngayon, Ang paggawa nito. Ngayon, baka may mga kakilala ka na pwede mapakasiyuan, matanggal tong mga basura. hindi ko pa, wala pa. Kung ngayon mga ano,
na masabing Kahit kayo na lang. Ilagay muna natin doon sa harapan, no? Tapos pahakot ko na lang yan. Oh. Wag muna kayo hindi ko mabigla ito kung na maalis. Kahit hindi naman pero wag muna kayong mga lakal. Ako na bahala kasi ako na bahala sa pagkain nyo eh. Lahat. Ang gagawin nyo lang, lilinisin nyo lang to, yan kaysa mga lakal kayo, gawin nyo na muna, linisin nyo to. Papahakot na lang natin. Ito kasi may mga sinauna pang mga bigas-bigas ito eh. Inaano ko, baka pwede ko pang ipakinabangan. Wala na yan. Hindi na. Wala na yan. Tapon na yan. Tapon na yan, di na Para maayos na tong bahay nyo. Para kasi wasak na pala Ito ang talaga problema ko yung kung paano ko pagkargaan ng tapon pagkako. lahat. Ba't ba dumami ng ganito tayong basura dito? Kasi nung araw ito, nangangalakal nga ako, dito ko na itinatambak. Ganyan. Kaya nga makita mo maraming mga karton-karton. Ganyan, may mga buting mineral pa nga dyan eh. Itatapon ng may buti ng mineral. Iniipon ko ito dahil yung mga iba dito kinukuha ko pa rin na ibinta-binta. Dahil sayang Ilang lang taon na naman. po ba tong bahay nyo na to? Tagal na ito. Wala pang ganong kabahayan noon ito. Alos ako yung nauna dito nakatayo. Ito naman, kaya nakuha ko ito, inunti-unti nung malakas pa ako, nagko-construction pa extra, yung maliit kong kinikita, isinisip ko na ganyan, para ako, kaysa mangupahan ako, pumayag naman yung may-ari na kaysa umupa ka, tulugan mo na lang kunti-kinti. E di ganun lang inisip-isip Hanggang ko. saan lupa nyo rito? Ito lang, sakop na ito lang. Wala nang iba. Kita mo, ang dami kong Ano to? yung mga binibigay-bigay na mga kalakalakal yung iba. Ganyan. Kaya hindi ko na maasisikaso na dahil sa gabi naman, dahil yung presidente nga dito, kinuha niya nga akong magbantay-bantay kunti doon sa pisto. Para may dagdag lang doon sa na unti-unti ko ring nakakalakal na may dagdag sa lugaw-lugawin namin. Ganun. Yung ko. Saan nagluluto rito? Wala, doon namin sa tinuro ko sa'yo sa palengke. Doon na mismo Hindi na sa kami kumakain Talipapanay. sa Gabi na lang. ang ginagawa namin, pag nakaluto kami ng maraming kanin, kung marami, yun, kakainin na namin maghapon. Ito, may dala pala ako dito. Ang nyo, Salamat naman. bigas tsaka kape. Talagang kayo Mga dilata yan. instrumento nga ng Diyos na makatulong man lang sa aming itong ganitong hirap namin. Kung isipin mo, na lalaki ako, kung maari, hindi lang ko lang ipinapakita, naiiyak kaya ang loob ko sa kalagayan ko. Wala namang kabawasan sa pagkalalaki tayo pag umiyak eh. Hindi karambay nahiya naman ako na kalalaki ko ipakita ko sa tao na ako ay bilang lalaki pa naman ako. Di siyempre, sa loob ko na lang. Kasi wala ang nag-sakripisyo na humingi ng saklolo ko sa mga maawa sa akin. Ganun lang ako. Wala. Naiiyak Mababa si pang tatay. pinag-aralan ko. Dahil hanggang rito lang naabot ko. Kaya anong magagawa ko? Iyan ibinigay sa akin ng kapalaran ng Panginoon. Tanggapin ko na lang. Ganun ang aking Ito, maiyak na ako talaga. Pero hindi ko lang inaano sarili. Pinalalakas-lakas ko na lang, pinaliligaya ko na. Ewan ko kung sabihin kong yung sarili ko, sira ulo ako, Kasi wala kung isipin ko yung buhay ko na mahirap. Baka lalong matuluyan akong Kaya ganun nakita mo, wala ako dito dahil pag nakikita ko itong itsura ng kalagayan ko, kahit sino siguro mag-isip, ano ba naman yan? Mahirap. So, kita mo. Kaya salamat sa inyo dahil kayo nga binigay siguro sa akin ng Panginoong Diyos na instrumento para matulungan nyo man lang ako. Wala akong may ganti sa inyo kundi yun lang. Hindi, wala naman tong Salamat kapalit ako tayo. sa Panginoon. Wala tong kapalit tayo yung ginagawa ko. Kasi Bahala na ang Panginoon sa inyo kung ano man yung igaganti niya. mga magkakababayan tayo kaya kailangan natin magtulungan, no? Salamat naman kung kayo nga yung sinasalita kong lagi sa inyo na kayo ang instrumento siguro na
Inatid din ng Panginoong Diyos. Ganyan. Hindi lang siguro tayo, talagang kami ang instrumento ng ano. Sana nga mapalawig nyo pa yan at marami kayong matutulungan na kagaya ko na hindi naman gusto kong gumawa ng masama. Dahil wala akong patutunguhan kung sa masama. Magiging tuloy kaaway ako ng Diyos kung gagawin ko yan. Paano tayo? Na paano to tayo? Yung kagat ba ng lamok na sinasabi ko sa iyo kagabi? Grabe. Yan ba yung grabe oh. Oh, initiis ko na namin lahat. Ayan oh. Grabe na yan tayo. Buti nga, may Diyos na umaantabay sa akin. Eh. Kung hindi yan, dinadinggi ako. Di ba? Tama. Ayun. Hindi ito, sinasabi mo, hindi ko agad-agad bigla dahil Hindi, magdadala rin ako ng tao dito na pwedeng maglinis. Kasama mo. Tapos to, papabaklas na natin unti-unti. Para ano. Marami din akong kasangkapan na ano. Yan, makakatulong mo si JC. Pag wala siyang pasok. Hindi kayo, dahil ayaw kong kayo maabala pa sa inyong Hindi yan. Ako bahala dyan. bilang ako ayaw ko kasing mayroon akong maraming bang tao na ako malaki yung utang na loob. Yun ang inaano ko. Kaya lang. Wala namang ano yan eh. Basta ako, dito lang ako, tutulong lang ako. Kaya lang. So ganito gawin natin. Linisin muna to. Pag nalinis na, tsaka natin paanoan ng... Dyan na ano dahil nahiya. Hindi, ako na bahala. Nahiya rin ako sa mga kapitbahay. Baka sabihin nila sa akin na ganito na nga, baboy na nga ang bahay ko. Baka babuyin ko pa yung kanilang property na ganyan. Hindi naman yan siguro, tay. Mga Parang ako Huwag muna kayong magano. Hayaan nyo lang ngayon. Heto nga, bago ako umalis, kasi may pupuntahan pa ako rin ngayon. Hindi, marami akong tinutulungan dito sa atin. Oo. So, ang gagawin natin bukas, simulan nyo na, linisin nyo. Kung pwede nyo mapakinabangan, kunin nyo. Hindi ko nga maanuan kung saan ko may... Ako basta dyan na lang muna, kakausapin ko sila. Na dyan muna itambak, papahakot ko ng truck yan, ha? Yung mga dumi, yung mga kahoy, itabi. Kasi magagamit pa yan. Pinanggagatong ko. Poste-poste, oh. Yung ultimo maliit na kahoy, iniipon ko yan dahil alam mo naman, hindi naman ako nagagamit ng ano dahil wala nga ano. Yun lang maliit. Ngayon, ang una natin babaklasin dito tong ano na to, tong yero na yan. Kasi mahihirapan tayo maglinis Yan ang itatapon natin. Tuyero. Hindi na po yan, mapapakinabangan pa yan. O kahit yung mga ano ko dahil yan, ginagawa kong dingding ko, yung mga ano, nahihingi ko lang din yan sa pangangalakal eh. Yan. Oo, itinatagpi-tagpi ko. Kahit mga bukong ko, nung nagbagyo, may naawa sa akin, kunin mo na lang yung yero at itapal mo sa bahay mo para mayroon kang bubong. Tingnan mo yung mga plastic na yan, oh. Di ba sabi ko sa iyo, mga plastic na lang ang silong-silong ko dahil wala pang bumagyo siguro, di ka maniwala anak dahil ito. Tubig to. Inaalip po nga kaming mag-asawa dyan. Ako na lang nag-iisang nag-ano ng bato. Sige, gano'n na lang tayo, no? Sige. Hindi ako ay nagpapasalamat sa inyo. Gagantihan na lang kayo ng Panginoong Diyos. Dahil wala akong pwedeng maiganti sa inyo. Wala namang kaming kapalit, tay. Ang amin lang, gusto lang namin makatulong. So, yun, simulan nyo na ito bukas, ha? Tatay, ako na bahala sa pagkain nyo. Huwag kayong mag-alala. Palagi ko yung papada. Kaya Hindi, kakausapin ko sila. Ako bahala. Basta, ano ka lang dyan. Hintayin mo lang. Ako bahala. Pero sa gabi kasi, nandun ako sa palengke. Dahil nahiya naman ako sa kaibigan natin. Kaibigan ko rin dahil may utang na loob ako sa kanya. Dahil kung hindi siya, hindi ako nagkaroon ng matitirahan. Kaya tumatanaw lang ako ng Paalam ka kay Esther? Kaya hindi ko Hindi, magpaalam din kayo, tay. Sabihin nyo, may isang vlogger kasi, si Jay Guevara, na papayos yung bahay. Kailangan ko muna doon mag-focus para, malinisan ko yung bahay para masimulan na. No, siguro mga isang linggo lang to, linis na to. O, may katulong ka naman, may papatulong ako sa iyo, kayong mag-alala, ha? Oo. So dito na kami, tatay. Ingat kayo dito, may bahala na kung ano yung may dagdag sa kaisipan ko na may sambit dun sa yung tao na sinasabi ko na nakausap. Ikaw na bahala magsabi dun sa kanila. Kasi wala na. Nanay, ganun na lang, no? Linisin na lang natin dito, nay.
Parang hindi na kayo hirap ng kalagayan nyo rito. Ay, talaga, kita mo lang, ipaako na lang dun sa... Hindi, dyan nyo muna. Mamaya kakakusapin ko sila. Hmm. So yun po mga kakwela, mga kabiyaya, no? At dito na tayo. Hanggang dito na lang. Tingnan nyo yung bahay nila tatay. Oh. Untog na kami, hindi na kami makano. Ang Dito lang sila sa silong nakatira. Balu-baluktot na lang kami dito na ang dumi-dumi pa. Kita nyo. Sobrang Gusto ko nga makaligo. Yun na lang. Hindi pa kayo naliligo, Nay? Hindi, mayroon akong Sa talipa pa kayo binaon dyan na naliligo? gripo. Ayan may baon ako. Nag-iisa lang ako nagbaon yan. Yan. Sira na rin dahil nung baka ng undoy. Tali pa gumagalaw dati. Makagalaw rito. Sige tatay, dito na ako ha. O sige, Yan. pero yung ano ko Ako na po, wag nyo isipin yun tay. Ako bahala dun. So yun, maraming salamat sa suporta kay Mami Melba. Siya yung nag-sponsor yung bibili ng mga materialis dito. yung gagawa, hindi naman ako ganong mabigay. Wag nyo na pong problemahin yun tayo. Ako na nga po bahala. Hayaan nyo lang po. Sige nga. Wala akong may gantihan. Okay lang po yan. Basta tumutulong lang kami. Kalagayan ko mahirap. So yun, maraming salamat sa walang umpay na suporta nyo sa aking YouTube channel. J. Guevara TV po, isang charity vlogger dito sa Taguig. At ayan, nakakita nyo na yung kalagayan ni tatay. Sa mga nais pong tumulong pa yan sa panggamit nila o pang-araw-araw nila, no, kasi may nag-sponsor na din po dun sa bahay nila, si Mami Melba nga. Pali magpapaabot ata siya ng nasa 40,000 para dito sa materyales. Kasi wala na rin halos mapapakinabangan dito. Sira-sira na talaga. Yun, kung sakaling sana makayanan yung kasi alam nyo na, mahal ng materialis ngayon. Kaya yun, ingat po kayo palagi and God bless. Maraming salamat. Tatay, magpasalamat na lang kayo kay Ma'am Melba. Maraming salamat po, ma'am. Kahit kung ganito, nakita mo naman ang kalagayan ko dito. Wala naman akong kamag-anakan dito na madaingan ko man lang kahit anino. Mabuti kayo dahil kayo siguro ang instrumento na ginamit ng Diyos na naawa sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Naiyak si tatay. Nanay, dito na ako ha. Ingat kayo dito ha. Ngayon may pagkain naman na kayo. Bukas pagpapadala ulit ako ng nyo rito, pangkain nyo ha. Sige tatay, dito na ako. So ayun po mga kakwela, mga kabiyaya, at dito na ako sa bahay. At yun, nakita nyo nga po yung kalagayan nila Tatay Imo. Giba-giba na yung bahay nila, hindi na nila matulugan. Sa silong na lang po sila natutulog kasi babagsak na nga. At ayun, sobra talagang naawa ko doon sa dalawang matanda na yun. At si Tatay Imo nga, nakwento niya nga na siya ay isang igorot na mga kapatid natin, mga kabsat. At ayun, may nagpaabot na po ng tulong para kala Tatay Imo, si Mami, yung tinatawag kong Mami. Bali, di ko sure kung magkano papadala, kung 40k o 50k, pero sa bahay lang po, alam nyo naman po yung materialis ngayon, medyo medyo mahal ang bilihin, no? So ayan po, hanggang dito na lang tong video. Sana may mga tumulong pa sa kanila, kasi syempre kulang na kulang pa rin po yun, yung pang gamit nila, yung syempre gusto ko rin sila mabigyan ng hanap buhay din nila, kasi sa doon po sa may pulo medyo marami-raming tao doon. Pwede silang mag-pushcart o mag-fishbowl doon. Yun na lang hanap buhay nila mag-asawa, para hindi na sila mangalakal ng pagkalayo-layo. Kasi isa rin yun sa nakakuha na sila ng sakit. Nakita nyo naman yung pa ni tatay. Sobra grabe yung kagat ng lamok, no? At ayan, maraming salamat po sa mga sumusuporta sa Trio Cuela Family. Yan, nandiyan po sa description ng kanilang mga link. Thank you po sa walang humpay na suporta nyo sa aking YouTube channel. And J. Guevara TV nga po pala, isang charity vlogger dito sa Taguig. So po, maraming salamat. Ingat po kayo palagi and God bless. And bye-bye. God bless.